Kasi bawo mo ano, mas taas ang panimaho sa hero kumpara sa tao. Inana ko nun nila guys. Ang hero ko no guys, mas taas ko nun siya o mga gitawag nila centriceptor ba? Diba? Panimaho ba? Taas ko no kayo panimaho ang hero. Ang hero doon ay 10,000 like kung sabot na natin 10,000 to 100,000 centriceptors. Whereas ang tao 50 lang. Layo ang diferensya no? 1,000 na ato katawa lang ano. Atong centriceptor 50 ra. Abot ka na 50 representative ka dili kan 50 ra gyud tingali ka na. Kaya kana ko nung centriceptors guys, molecule na siya. Sabot kaya na siya ng molecule pero kung sabot na molecule kuha na siya ka ng ano bang parang na siya ka ng atom ba kanang the smallest particle sa human being ba o na siya ka ng molecule inana ko no ang hero kuha ko no ang iyang centriceptors kay moabot 10,000 to 100,000 centriceptors o na siya nga sa layo kayo makatimaho kaya man siya grabe siya o sense of smelling kumpara sa human kaya pareha ra sa tingali sa uban sa nga hayop kining iring pag ingon anak iring mao ang gyapon maka timaho gyapon sila og kuan pero mas grabe kuno ang iro makatimaho gyapon ang iring kana layo o gali na guide nila kung manilitan og nga bang masaag nila ba sila na sumuto ng daan una na dayon sige sila simot-simot sa daan nasaag sila una masultulan nila in the way of smelling na lang dili na sa pagtanaw pananaw yun tultol sila pagbalik ba naagi sa pag simot lang muna siya na agad na siya ang centriceptors ang mga hayop sa tao inana na ito guys sensitive ang mga hero grabe siya sensitiveness ba guys kanang ang iyabang sense of smelling taas kayo ang iyang sense of smelling muna siya bisan masaag na sila makabalik lang yapon sila sa ilang kuan ilahang gigikanan kaya guys kanakoy tumagon